Magandang araw! Ang ibabahagi ko ngayong araw ay tungkol sa sabayang pagbigkas o sa wikang ingles ay Reader's Theater. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na! Umpisa na nating isa-isahin at pinapinasuhin ang mga detalye nakapaloob dito Katulad ng binanggit ko kanina, ang ibabahagi ko ngayong araw ay tungkol sa Sabayang Pagbigkas o Reader's Theater. Ang Sabayang Pagbigkas o Reader's Theater ay isang masining na interpretasyon ng anumang anyo ng panitikan sa pamamagitan ng sabayang pagbabasa o pagbigkas ng isang koro o pangkat. Isang matimbang at maindayog na pangkatang tinig na nagpapahayag ng isang uri ng kaisipang masining at madamdaming. Ito ay isa ring pandulang pagtatanghal ng isang akdang pampanitikan na ginagamitan ng maraming tinig na pinag-isa sa pagbigkas. Nauuri ito sa tatlo, payak, walang kilos at madula. Ang unang uri ay payak. Sa uring ito, maaring ipabasa lamang ang bibig kasing tula. Maaring gumamit ng ingay, tunog at o musika, payak lamang ang mga kilos at galaw ng mga nagsisiganap. Ang ikalawang uri naman ay tinatawag na walang kilos. Bukod sa wastong bigkas, ang wastong ekspresyon ng muka ang maaaring pagbatayan dahil walang kilos, pagtangu lamang ang maaring maipakita ng mga mambibigas. Ang ikatlong uri naman ay tinatawag na madula. Bukod sa nagtataglay ng koreografi ang pagtatanghal, inaasahang makagagalaw o makakikilo sa mga tauhang nagsisiganap ng buong laya. Bukod dito, may angkop silang kasuotan batay sa katauhang kanilang inilalarawan. Taglay rin ng tulang isang makabuluhang script, musika at tunog, pag-iilaw, kagamitan, props, dialogo at iba pa. Sa pagsasagawa ng sabayang pagbigkas, nararapat lamang na isaalang-alang bilang paghahanda ang sumusunod. Una, pagpili ng piyesa. Ang piyesang dapat piliin sa sabayang pagbigkas ay may paksang napapanahon, makabuluhan at angkop sa okasyon o pagdiriwang. Dapat isaalang-alang ang uri ng mga manonood. Higit sa lahat, ang piyesa ay dapat may uring pagkamatanghal. Ikalawa, pagbuo ng script. Mahalagang isa-script ang piyesa upang mabigyan diin ng bigkas, kumpas at ang paglalapat ng wastong musika at tunog. Dapat isa alang alang ng susulat ng script ang mga pananda at simbolo kanyang gagamitin. Sa puntong ito, madaling mauri ang mga salitang dapat bigkasin ng mabagal, mabilis, mataas, mababa, karaniwan, mahina at malakas. Ang ikatlo naman ay pagpili ng mambibigkas. Ang tagapagsanay ng sabayang pagbigkas ay dapat makapili ng mga mambibigkas na bubuo ng isang koro. Karaniwa na ang pamimili ng mga mambibigkas ay nakasalalay sa tatlong uri ng tinig. Mataas, matinis, karaniwan at mababa. Mahalagang maipangkat-pangkat ang mga uring ito bago bumuo ng koro. Ikaapat, wastong pagbigkas at pagkumpas. Tandaan na hindi lahat ng salitang bibig kasi ng sabayan ay dapat lapatan ng angkop na kumpas. Kailangang magkaugnay ang bigkas sa kumpas. Narito ang aking sanggunian ng mga impormasyong nakatala sa bawat slides. Sabayang pagbigkas o sa wikang ingles ay Reader's Theater. Dito na nagtatapos ang aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli, magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Paalam!